Yes. Every time na nagpina-prank ko siya sa my day ko, yun. Sinasabi na, magbat kasi ano, puro my day lang, ba't hindi pa kayo mag-vlog, at ganyan. Mm-hmm. So, ayun, na-encourage kami, chef. Ang dami kasi, almost. Ano kasi, ang dami kasi talagang nagsasabi na kahit mga pinsan ko, kahit mga ano lang, mga tropa-tropa ko ba na ano, sabi niya, mag-vlog na lang kasi kayo, ganun yung mga ano din, mga kapakpukan. Yan. Kaya yun, talagang napaisip na, oo nga, ba't hindi tayo mag-vlog? Mm-hmm. Since wala naman kami ginagawa, ay may nihintay lang din kami. Mm-hmm. Tapos ayun, kaya una, ang first vlog namin is, paano kami nagsimula? Paano nagsimula itong relationship namin? Yun lang, hanggang doon lang, yun doon lang sa nagsimula tayo. Oo. Kasi ano? Sa pagkatapos ba? Kasi sa pagkatapos. Well, okay sa pagkatapos. Sa ano? Simula. So, ayun guys. Nagsimula yun sa page ko na Gay Lover. Kasi ano ko noon, sobrang boring ako na tao na yung kaya ako gumawa ng page para sa mga post-post ko na ganun. Pero sobrang thankful din ako sa mga ano ko noon, sa mga nag-likes noon. Kasi naka 18K ako. Naka 18K yung page na yun. Kaso nga lang, kasama ang palad. Binating yung page niya. Ayun, ninakaw nila bakla. Di ko alam kung ano nung pinalit. Tapos yun na. So, ayun. Buti na lang, magkakilala na kami noon nung wala pang ano yun din, no? Wala pang one month. Wala pa kang one month kami magkakilala. Bigla, sabi nga nila, pag may dumadating, may nawawala. Ayun, dumating ako sa wala niya, nawala yung page niya. Ang tanga, sabi, ako na lang nawala. Tapos yun, no? Ay, hindi. Tapos so, yun. Wala pang one month, biglang nawala na yung page na yun. Pero magkakilala na kami. Page dad din naman at magkakilala na kami noon. Sayang talaga. Sarang yung kilala. Tapos yun na. Ano? First meet namin. Ay, hindi, gago. Yun na yung ano, yung spot muna. Oo, nag-spot. Nagpa-spotted ako sa kanya. Sabi niya, send akong picture. Ano daw, nude pic pa nga daw, sabi niya. Nagpa-send lang ako ng picture. Kasi oo, ano. Alam niyo na, wag ano, nagpa-send to ng picture. Siyempre, kailangan ng picture. Since kasi ang dami kong kilalang bakla sa Olongapo. Since taga-Olongapo ako siya kasi taga-Subic siya. Yes. And then, may mutual friend naman kaming dalawa. Di ba ang dami naman mutual friend? Maraming mutual friend. Almost, ano, mga bakla talaga. Oo, more on bakla rin talaga. Yung tropa kong bakla, tropa din pala niya. Ganito ganyan. Oo, kaya yun. Tok-tok ko talaga. Tapos, yun buti na. Buti na yung mga bulay ko, hindi niya tropa, gano'n. Tapos yun na, parang sa ato. Tapos yun, natuloy-tuloy na yung conversation namin dalawa. Simula na nag-chat siya sa akin na ano. Tapos pinagkamalan, unang chat niya sa akin. Pinagkamalan niya ba naman akong bakla? Mukha talaga siyang bakla. Hindi na, gago. Oo! Hindi ka naman kasi bakla siya. Hindi kasi andami. Para lang bakla. Andami naman basta na nagkakamala na ba? Nakikita niya naman siguro sa timeline ko. Pag nagpo-post ako, pinagkakamala rin akong bakla. Andami nagtatanong na, ano yun? Anong iniinom kong pills? Yung mga ganun-ganun, parang tanga. Ay, ano ako? Inong pills mo yung kasal natin? Kala tomboy ako. Ayun! Mamaya po na tayo doon. Tapos yun na, and then tuloy-tuloy na yung usap-usapan namin. First meet namin. Yung nanonood niya, niya ako manood ng Miss Gay. Oo, kasi hindi siya natuloy kasi nandito yung mga pinsan niya sa bahay. Kaya sinundo niya ako sa bahay. Ay, sinundo niya ako dun sa Olongapo. Tapos nagpunta kami dito sa kanila. And then, yun na, tuloy-tuloy na. Ganto ganyan. Second meet naman namin is... May party sa kanila, sa kapitbahay nila. Dinala niya rin ako. Tapos yun, nakilala ko na sila mama niya, si papa niya. Kasi tropa ko yung nagpa-party. Oo, tapos pinapunta niya ako dito. Tapos yun. First kiss niya rin sa akin yun. Hinilig-hilig naman siya gago. Lasing lang po talaga ako noon. Nagulat ako kiss niya. Hindi ko po sinasadya. Lasing lang ako. Nagulat kasi ako. Kinis niya ako. Kinis niya ako sa cheek. And then, ano second meet? Third meet natin. Third meet namin yung may Miss Gay sa dito, may Miss Gay dito. Puro Miss Gay. Puro Miss Gay yung... Nanood kami. Miss Gay pang kalawakan dito sa Subic. Then, hanggang sa... Ay, anong oras na yun? Mahirap na lang kasi sumakay. Sabi ko dito lang siya matulog sa bahay. Yun. Naalala din si Bakal na. Yung Bakala din to. Nag-enjoy din matulog dito. Siyempre katabi. Sabay at linggo dito na natutulog. Siyempre katabi mo yun. Crush mo eh. Tapos yun na, dito na ako natutulog din sa Hilo. Yun, okay, hindi naman kila tita. Okay rin naman kila baba ko. Tapos may time pa na lagi na kayo mag-chat ni baba. Dapat naging sila ni mama. Ba't ako ng mama niya? As in, super. Dapat nagsikay na lang ni mama, diba? Oo. Yung tipong, kala ko kami magkakatuluyan ni mama. So, sobrang, bet niya rin talaga na maging kami. Yes. Tuwan-tuwa sa akin si mama niya. Sobra. And then, lagi na siya dito na tulog mula nung simula November? Oo, nung hospital si mama ko. Yung, sabi ni mama ko sa kanya na, dito nga muna siya, bantayin yung mga kapatid ko. Kasi pumapasok yung isa, hindi pumapasok, kahit may pasok. Sinamahan na rin ako dito sa bahay. Sinamahan na rin siya. Tapos yun, hanggang sa December na. December pa lang siya na-meet ng parents ko. Imagine, magkakilala kami ng August 30. Tapos, na-meet lang siya ng parents ko is December 24. December 24. Kasi 24 nandito ako sa kanila. Tapos, Umuwi na siya ng 24 din. Hindi, 23 umuwi ako. Tapos 24 bumalik ako. Ayun. Nabalik ako ni mama mo. Tapos, yung 24 ng gabi, nagpunta kami sa bahay namin. Mga ano na ata yun, oras. Hindi pa niya ako pinatapos magsimbang gabi noon, guys. Binadali, madali niya ako. Nauwi ka na rin kasi ni mama.
ganun. Hindi mo ako sinama. Tapos yun na. Punta na kami sa bahay, ganito ganyan. Ay, sabi mo kasi uwi ka. Ayaw niya bang magpunta, parang tanga. Ayaw niya magpunta sa bahay. Pero guys ha, take note. Nakapunta siya sa bahay, naka-iki na short niya, tapos naka-3-4 siya na itim. Tapos nakalipin ka. Marangal naman naka-ano, polo short, polo long sleeve, long sleeve. Pero naka-short ka na, Maglin, nahiya ka na na. No. Tapos yun na. Excuse me. Nakilala siya ng papa ko, tsaka ng mama ko. And then, hindi siya kilala ng papa ko, tsaka mama ko na jowa ko, gagto. Ganun siya katarantan. Hindi naman sa ganun, B. Tapos, nung time na sinabi nung kapatid ko, yung kapatid ko mismo, nagsabi, kasi tinanong siya ng papa ko, ano di ate mo yun, ganito ganyan. Mm-hmm. Tapos sinabi ng kapatid ko, kila papa ko, na yun nga, jowa ko daw. Tapos sinabi ko rin sa kanila, kinausap din kasi ako ng papa ko noong December 25. Kinausap niya ako na ano ko daw ba to, ganito ganyan. Tapos yun, uwamin din ako na, ayun nga, sabi ko. Tapos, ayun. Kasi guys, yung tatay ko talaga, ayaw niya talaga sa bakla, totally. Oo, galit siya. Hindi naman galit na galit. Ayaw niya lang na magkaroon ako ng jobang bakla. Kasi dati, sinabi ko na rin yung kay papa ko, inamin ko na na, pa, nagkakagusto ako sa bakla, ganito ganyan. Ang sagot niya lang sa akin, tigilan ko daw yung kahibangan ko. Tigilan ko daw yung kahibangan ko kasi babae daw ako, ganito ganyan. Eh, syempre, alam mo naman na, iba naman na kasi talaga yung ano ngayon. Yung tibok ng, ano. Puso. Damdamin. Tapos yun na. Ang sagot lang, nagulat pa ako sa sagot ng tatay ko. Sabi niya, sige, suportahan ka namin kung ano yung gusto mo, ganito ganyan. Simula na nakilala niya si Ricky. Ano ko ba? Nag-iba yung init ng hangin. Yung tipong ano. Bad-damit ako ng tatay niya. Bad-damit siya ng tatay ko. Ewan ko ba dyan? Wala naman dalang pagkain. Nagpunta sa amin. Wala pinakain sa magulang. Tapos yun, may time na ano. Okay na, tanggap na ng magulang ko na, yun nga, ganito ganyan. Yes. Tapos lagi na siyang tinatanong sa akin. Ganito. Ang sarap lagi sa feeling na may supportive talaga ng magulang. Alam niyo yan, siguro. Sobrang sarap. Sobrang sarap sa pakiramdam. Tapos yun na. Magja-January. January! Kami New Year. December, ano, na hospital ulit. Oo, kasi wala sila dito noong New Year. Andito ako na. Nasa ano kami na? Nasa USP? Nasa USP sila kasi naka-confine si mama niya. Mama ko. Then, kasama ako. Then, kasama. Tatlo lang kami si mama ko. Ako, tapos si... Akala ko, ginajoke lang nila ako. Akala ko makauwi sila ng ano, ng 31. Dapat makauwi kami na ng ano, ng umaga ng January. Ay, 31. Makauwi na kami ng 31. Ng December 31. December 31. Excuse me po! Ayun. Hindi po na ako, be. So, ayun. Lumabas yung ano, January 2 na. Lumabas yung January 2. Kaya hindi kami nakapag-celebrate ng first New Year namin. Ganda ganyan. So, sayang. And then... Nag-meet na yung parents namin is... January 20? January 18. No. At piyesta naman gahan na lang. January 20. Piyesta na to. January 20 nga. January 20. Anniversary nila, ano. Ni mama nila. Mama ko naman. Tapos yun, nagulat rin ako na. Yun, nagpunta sila mama ko dito. Ayun. Ay, dala yung, dala yung aso niya. Tapos ayun, sobrang anlait. Anlait din talaga ng mundo na, yung mama ko kasi, tsaka mama niya, magparehas ng birthday yun, August 14. 1978. Yes. Yes, naman. Tapos yun, ano, yun, kakilala, gano'n, chika-chika. Tapos hindi ko alam pala na ano. yun, hindi ko alam na pwede na ako noon. Inubugbog pa po niya ako noon. Kaya sabi ko, hanggang isa lang ako. Kasi ayaw ko na ako yung lagi niyang pinaglilihian. Lagi pa siyang bugbog sarado sa... Basta yun, hindi ko pa alam na pwede na ako noong ano. Ay, pwede. Bundi. Kala ko, frog. Tapos yun. Tapos, nung pagtapos noon... Hindi pa naniniwala yung mama niya noon. Hindi pa naniniwala sa aming dalawa. Kasi baka daw yung ihi lang daw ni Riggy yun. Baka daw ihi niya lang yun. Kasi okay. Kapis din po ako, guys. Sabi niya, baka ihi. Tapos yun, ang sunod na titi ko na noon is March? March. March 5. Yun. March 5, nag-titi ako. Tapos nag-celebrate din kami noon. Celebrate kami nila mama, ganda ganyan. Sobrang hindi ko rin talaga alam sasabihin ko noon sa parents ko na nabuntis ako. Hindi ko alam yung sasabihin. Yung tipong kabado-kabado ka kasi yung tatay mo sobrang ano. Stricto, pero siya napakagago. Hindi niya inisip. Sabi ko kasi ayaw ko pa. Ano mo kung hawakan? Ano, yun. Ayaw ko kasi, sabi ko sa kanya, ayaw ko pa. Tapos pinilit-pilit niya ako. Uy, gago! Pinilit-pilit. Tapos yun na, guys. Pinilit-pilit mo ako. Gago kaya pala. Ayun na, so. Tapos yun na, tuloy-tuloy na kami. March, April, May, bago mag-May. March, April, ay hindi. April ng kalagitnaan ng April. Bigla kami kinausap ni mama niya. Bigla kami pinatawag. Gulat pa kami, kasi andito ako sa kwarto nun siya, sa labas. Tapos ganito ganyan. Sabi niya, anong plano niyo? Ganito ganyan. Yes, manoy.
hindi namin alam yung sasabihin namin. Sa, pero binipin ko siya, sabi ko sa kanya, pag manganak na siya, doon na lang kami. Dapat kasi, pag, ano, kung kailan nakalabas na si baby, doon sana kami kakasal, ganito, ganyan. Kaso nga lang, sabi, parang kasi bala ko pa kasi mag-ipon, yun, nakakaya naman pag lahat ng gastos. Oo, kasi ang gastos talaga, oo, sa parents. Tapos yun na, talagang pinush ng mama niya na rin na, ikasal kami, agad-agad. Inasal kami ng May 16. Dapat yun, guys, ano, is May 8, birthday niya. Since, ano, ganito-ganyan. May mga process pa kasi na, ano, yung syempre, kailangan ko sa family planning, ganito-ganyan. Ang dami mo pang kailangan gawin. Tapos, isa pa yun na, ano, na hospital din si mama. Oo, na hospital din kasi si mama niya nun. Kaya, na-move rin talaga ng 16. Kala mo namin, hindi pa matutuloy ng 16. Pero, pinilit ni mama kumuwi ng May 14. Tapos, kinabukasan, gawin kami sa oras. Ayun, inano namin, inayos namin lahat. Tapos, kinausap namin yung pari para doon na sa mismong venue. Parang, yung kasal namin is, ano, parang style garden wedding. Doon na mismo sa may venue yung, ano, yung reception. Yes. Reception. Ang iba yata yung... Basta doon na kami sa mismo doon. Yun na yung sa pinaka-reception, doon na kami kinasal. Yes. Yun, doon yun sa ano nila, sa San Marcelino yun. Sa lupa nila pa. Oo, malaki rin naman, malaki yung ano, doon na rin talaga. Tapos yun na. Pagkatapos ng kasal, ayun, hindi ko rin akalain talaga na magtatagal kami ng... Hindi ko akalain, sobrang bilis kasi ng pangyayari. Kung sa inyo rin naman din, sabi niya, ang bilis ng pangyayari, no? Parang kailan lang magkakilala sila. Tapos, nakasal na sila, ganito, ganyan. Sobrang hindi rin namin inaasahan yun. Kasi parang ano lang kami. Parang wala lang. Parang ano lang, parang kaibigan lang. Tapos, ano, ganun. Walang ligawan nang nangyari. Walang ligawan na nagana. Pero alam niyo yun, guys, yung alam niyo sa sarili niyo na komportable kayo sa inyo. Sabi nga nila, hindi pinapatagal yung panliligaw, ang pinapatagal yung relasyon. Yun naman. Yan, kaya hindi po kami magtatagal. So, ayun. Ano gusto dito ba? Tapos yun na, sobrang hindi ko inaasahan na ito, ganito, di ba? Ako kasi, nakikita ko sa sarili ko, mga kapangasawa ko ng basketball player, siya talaga hindi niya inaasahan na magkakaroon siya ng asawa na Merlot, ganito. Anak lang din talaga ang bet niya, di ba? Anak lang din talaga. Gusto niya lang din talaga. Kasi gusto ko yung babae lang, ako yung babae. Gusto niya lang talaga magkaanak, ganito, ganyan. Tapos yun na, hindi ko na alam na, ginising na lang ako sa umaga na, mapapaisip na lang, ay puta, may asawa na ako, ganito, ganyan. Sobrang, na binubog-bog. Yung yung tipong ano, yung dating gustong-gusto mo, ganito ganyan, tapos walang nagtatanong gago. Hindi, totoo guys. Sobrang sarap sa feeling ng ganun. Yes. Hindi mo rin akalain talaga. And then until the day end. Tapos yun, sobrang hindi rin namin inaasahan na ano, yun nga, sobrang bilis ng pangyayari. Na, yun na, wala na si mother niya, ganito ganyan. Sobrang bilis guys, kasi ano, talagang parang inayos lang din talaga ni mama niya yung buhay niya, ganito din. Kasi sobrang gago nitong taong to. As napakagago. Hindi pong ano, hindi ako uwi, isang linggo, hindi ako uwi dito sa bahay. Nagitulog ako sa mga tropa ko. Ganon. Ang rampadora niya, ganon. Tapos yun, nagkakilala na kami sa ano. Sobrang ano pa nga, sobrang siguro ako natuwa rin ng nanay niya. Sobrang supportive ko na kahit ganito siya. Alam niyo yun, yung kahit parehas kami nakabihis pang babae. Yung tipong minsan nga, hindi pa ako yung talagang bihis na babae. Ayaw niya kasi nagmamaikli ako. Pero siya, gustong-gusto niya yung, ano, siya yung nakamaikli. Tapos ako yung nakapants lang, na ganito ganyan, tapos t-shirt lang, ganun lang. Mas comfortable kasi kapag nakapang, nakapang babae. Pero sa akin naman, wala naman kasi yun. Kung, eme mo na lang din. O yun, hindi, totoo naman. Oo nga yun, pinagbabawa kasi ang tabay ka na. Parang tanga. Hindi ka tulad doon, okay, sorry mo. Ngayon kasi, ang pangit na. Kaya ko naman dalhin, hayop ka. Sabi ang taba ko makasali ng Miss Gigas ang taba. Tapos shoutout nga pala sa ano. Eto pa guys, may mga nagsasabi pa na hindi na daw siya pwedeng sumali sa Miss Gigas doon kasi daw may asawa na siya. FYI, sabi ko para sa mga nakakaalam at hindi nakakaalam. Yes. Mas sinusuportahan ko na sa mga ganong gawain niya. Mm-hmm. Mas gusto ko pa yung ganun kaysa yung ewan ko bakit ang laki ng insecure niya sa kanya pag sumasali siya ng daming na insecure sa Miss Gigas. Hindi naman din sa pag-aano pero sorry. Masuporta ako sa mga ganun-ganun niya. Hindi porkit na may asawa na magkakaroon na siya ng baby is hindi na siya makakasali sa mga ganun. Pababawalan niya na ako na mag-bisigi ganun. No. Siyempre, papahinga lang ako ngayon. Sasabak at sasabak pa rin ako. Sa madugong labanan. Ayan. Yung ladies and gentlemen. Ganun. Babalik tayo dyan. So, ayun. That's all. And... mabuhay. Thank you sa mga ano, sa mga nagsasabi na mag-vlog kami since ano, asahan niyo na mag-vlog na rin kami about sa mga prank na. Ayun, excited na siya.
Hindi ko alam kung ano yung magagawa ko. Asahan yung mga magagawa ko sa kanya. Baka patayin ko na po siya. Ayun lang yung ayaw ko. Pakilaman niya na ako lahat. Huwag na po yung buhok ko. Mahal na mahal ko yung buhok ko. Tignan lang natin. Tignan natin kung ano mangyayari sa mga maraming pangsusunod na kapbanata. So, pag pinakilaman mo tong buhok na to, ayun ano? Ako, buburahin ka mukha mo. So, ayun na guys. Thank you sa mga nagsabi na mag-vlog nga kami. Tapos, eto na. Eto na yung simula. Bye! Thank you for watching! Bye! Bye mga kapokpok!